Okay guys, so naka-enroll na tayo for German classes. And now, pupunta ako sa bookstore. Bibili ako ng pinapabili nilang book. I'm so scared. So let's wait for the train, guys. Ang mahal mo, 20 ka na. 20 ka na, boy. Ang mahal. Bibili naman tayo ng notebook, guys. Kasi wala akong notebook. And I want pencil also. Pencil. Aray.